ng clouds. Ang lakas. Hala. Lakas ah. Very big. Very, very big leaf. Wow. Ang ganda naman ito ah. Very, very big. Ang ganda. Pati rin ito si Black Sparrow. Wow, ganda. Ganda ah. Ito rin si Kurong. Ang ganda ni Kurong. Wow, si Kurong. At maganda si Charm. Charm, maganda ka ba? Ngi, maganda daw siya. Bot-bot ngi mo. Ang ganda ni Kurong. Ang laki ni Kurong. Wow, si Kurong. Ang laki na ng Kurong natin. Very, very big na. Wow, I love it. Snowdrift. Wow, bakit may ganun? That si Snowdrift. Ay, nako. Ano ba yan? Wow. Makasilaw na color ng leaves ng mga philodendron dito na naulanan. Ang gaganda ng color. Ay, may bagong leaf. Ito. Oh, nay. Kinain ng grasshopper. Tingnan nyo naman. Kakain na mga dahon. Mga golden na yan. Mga ano na yan. Oh my God. Hindi ka mai-inlove sa mga dahon na ganyan. Sus na kumarianos garapon. Ang gandang tignan. Oh, gaganda ng mga dahon. Ah? Charm. Hello, Charm. Hi, Charm. Hello, Charm. I'm singing in the rain. Come on, Charm. She duck feet. Ayan. Ayan. Mag-online selling na tayo. Ayan, oh, umpisa na natin kay duck feet. Ayan. Predator radiatum is here. Nabuhay lahat yung primo Si Predator radiatum. Ayan. O, bilhin nyo na. Online selling na. Sige, live selling na tayo, ha? Sa inyo na yan. Come on. Ito naman, may croton tayo. Ayan, crotons, oh. Ang ganda nito, guys. Super ganda. Turtle croton. Ayan, nabulol na. Ayan, multicolor siya. May pink, yellow. Ayan, may color red, yellow green, yellow. Very, very, very nice croton plant we have here. Wow. Kinakain na lang ng ano. Nangonsumi na dito sa mga plant niya kasi kinain ng grasshopper, guys. Kinain na raw ng grasshopper ang tanim niya. Sumasakit ang ulo niya. Kinakain na yung kanyang mga tanim. Ay, nako. Grasshopper yan, pag natimingan ko yan. Nako, kakainin mo? Katayin ko yan. Isog ba natin? Isog ba? Katayin ko yung grasshopper mo. Balawano mo. Ganda ni balawano mo. Oh, ayan. Ha? Si Zamia. Tingnan nyo si Zamia. Ayan. Mag-tour tayo ngayon after the rain. Biglang rain kanina. Grabe yung rain niya. Sobrang bigla lang na dumating na ganun. Wow, si Black Cardinal. Nanganak na naman uli. Ay, sas, baby. Baby Cardinal. Si mother plant nanganak. Ha? Oh, ayan. Si green ball. Ang dami pang anak nito, oh. Ilipat natin. Oh. Ang tangkad na ni Black Cardinal, oh. Ang tangkad na niya. Grabe siya. Angela, kayo riyan. Sinong gustong makibarter? Ayan, anong ibabarter nyo? Sabihin nyo sa akin, oh. Marami tayong Angela. Tomato Pilum, Angela. And then the Orlando. Ayan, Rainforest na parang Tobacco. Ayan, Stingray. Zamia daw. Gusto niyo Zamia? Ayan, oh.
Ang bulb niya ay very very big. Look at this. The bulb. Look at the bulb. Ito. Maybe 1.5 foot. Ito oh. Ito, very rare ito. Ayan, silver sword. Oh, meron ba kasi lang ganito? Okay. Silver sword. Ayan, online selling, online selling. Ayan na, live selling na kami. Dito na. Silver arrow. Silver sword. Silver arrow, anthurium. Ayan. Ito, yung super boom oh. Super boom. Ayan, nanganak na naman. Nanganak. Super boom oh, yan oh. May bago na namang leaf na bago. Isa, oh. Super boom. Ayan. Saan na yung ano, mother dito na yun? Silver arrow. We have 1, 2, 3 pots. 3 pots of silver arrow. Ayan. Kasi bono natin. May bagong dahon din. Oh, new leaf, baby leaf. At ito si Florida. Ang laki ng ano, ang laki ng dahon. Giant dahon niya. Oh, ayan. Ayan ah. Naipasyal ko kayo dito. Kita niyo si Korong. Ang ganda ni Korong. Black Sparrow. Very long. Nandito tayo sa Petit Jungle 3. Hindi ko pa naipakita, matagal na yung Jungle 2 and Jungle 1. At doon, ang dami pa doon. Doon sa taas na yun. Okay? Okay, let's go. Ay naku! Ulitin mo nga. Hello? What can you say about this, guys? Tawa ng tawa itong lakay ko. Oh? Oh. Ay naku! Ay naku! Ano Ay, yan? naku, laki ng itlog! Ang laki, ang laki. Oh my God. Ano ba yan? Ah, mamatay naman ang kakatawa dito sa... Ay, naku, ayawan ko. Lipat natin itong si itlog. Ay, itlog yan ha, itlog. Bahala kayo. Basta itlog yan. Ano yung itlog? Lipat natin para sa ganun ay ipalutaw natin or i-elevate lang natin yung kanyang puno para sa ganun makita yung yung ano niya, yung roots na iba para magmukha siya talagang bonsai na siya. Lagyan mo pang laman ah. Oo, lagi. Teka lang. I-plaster natin muna. Yan. Diba? Oh. Teka muna at yung delisyosa natin. Iurong ko. Oh. Oh my God. Oh, yan. Malay-lay nga ko. Ilagay sa ilalim. Nabasa naman sa Bran. Dahan-dahan lang. Oh my gosh. Ayan. Kasi katatapos lang ng ulan. Basa dito. Ang lakas ng ulan kanina. Grabe. Nagulat ako. Today is July 9. Ang dami namin nagawa. Ang aga namin gumising. At ayan, nandito na tayo guys. Ito ang mga pangkulay natin sa ating buhay. Mga ganyang happiness. Ang ganda. Wow. Very nice. Nakalutaw lang siya. Ayan. Lagyan nating bunot. Huwag na. Lagyan natin ng ano to. Huwag na lagyan ng bunot ito. Bonsoyin natin to eh. Ay, oo. Huwag ng bunot. Lagyan natin ng lupa pa dyan. Lupa. Tapos lagyan ng bato. Yan. Tignan mo naman ang itsura ha. Ganda. Lagyan natin ng lupa.
Ganda. Ano yung bato mga yan? Lagyan natin bato-bato dyan sa ibabaw. Importante nakalutang na yung kanyang Ayan. Ulo. Marami na may love dyan. In love. Ang dami na may in love. Yan ah. Kita mo? Sus. Saan ka nakakita na ganyan? Okay. It's okay now? Di ba sabi natin mag-English na tayo? Hmm? Sabi natin mag-English na tayo Mag-English ka dahil na, mag-English ka na. mag-English na tayo? Mag-English ka na agad. Ako ano pa muna dahil mahirap hindi sana yung mag-English eh. Yan. Okay, Tapos ganda na. stone na ilagay natin dyan. Oh, tignan mo naman wala pang ano kayo. Nawala yung kanyang. Nabigyan natin vitamins para ano siya. Wow. Very nice. See that? Yung isa doon sa taas. Tignan natin. Satan. Tuwan-tuwa ako sa mga colors ng mga nandito. Look at this naman. Ang cute oh. Ang cute ng mga nakikita dito. Ang cute. Cutie pie. No? You see that? Black diamond. Look at that. Oh. Look at this. Oh. Look at that. Oh. Very nice. The phallux is here. Look at that. Look at this. The gecko. Look at the gecko. Wow. Black turtle. And then oh, this one is Aphanis. Philodendron na yan. Ito is the teacup, the gecko. Okay. Now, we are now entering the Petit Jungle 2. Wow, the variegated wabsi ay nandito nagtatago. See that? At dito, ito yung sinasabi ko. Ayan si Mycans. Pag baby, si baby Mycans is like this, velvety and burgundy. Then the back leaf is pink. Ayan, ganyan si Mycans. Baby Mycans is like this. Pero pag mature na, when it matures, it becomes like this, green, di ba? Kita mo? Kaya naging trending ito dahil nagdiskusyon sila sa Facebook, mga magagaling, kung sinong magaling na mga sumaway, bakit daw tinatawag kong Mycans yun na hindi naman daw. Ayun, kaya ganun ang nangyari. Dito tayo sa Petit Jungle 2. At ito yung binonsay namin, si Macdo
At ito naman yung adenium. Ayan, nakita ko na ang pangalan yan. Adenium, papi. Adenium. Okay? Ganun yun, guys. Gayon. Gayon yun. You see it? Natumba na nga itong si ano green emerald. I-propagate natin yan. Ito, anong gagawin natin? Nirepat natin or not yet? Saan? Not yet muna. Huwag na muna. Ipakita ko. Huwag na muna. Ipakita ko sa'yo. Paghandaan na muna natin ng pot na malaki. Yan o. Huwag na muna. Parang yung sa Africa na ito. Tingnan mo yung tsura niya. Una, anong tawag nun? Baobab? Ano yan? Baobab. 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 Nandito tayo sa Petit Jungle 2. Tingnan nyo naman ang laki ng cardboard, guys. Tapos yung Maycans sauce. Nako, ang Maycans natin. I-propagate pa natin itong mga Ang sauce ng Mexican natin. Mexicanum natin. Grabe. Ang laki, ang taas. Lalong-lalo na ito si elephant. Elephant foot. Have you seen this? Elephant foot. Ay, hindi pala elephant foot ang tawag dito. Ano nang tawag dito, Papa? Ha? Elephant ears? Diba na? Elephant ears? Oh. Elephant foot, iba pala yun. Yun yung ano. Sorry guys ha. Ayan oh. Laki. Yung Sobra. saikat doon tumubo yung isang dahon. Oh, laki ng elephant ears natin. Dahon mo tumubo. Ha? Ang dami pang green balls dito. Ayan yung ano. Mga green balls. Mga ano ito. Mga mother plant na yan. Andyan si bat plant. Butit na buhay pa. Grabe ito. Mas malaki pa sa akin itong cardboard na ito guys. Ayan. Matanda na yan. Ayan. Ayun. Kita nyo mga friends natin. Ayan ha. Oh, di ba? Kita nyo? Ito, bagong buka lang na dahon nitong ang tawag dito. Nakalimutan ko na naman ang pangalan nito kasi naman mga scientific name nila nakakatakot eh. Dali. Ito, ano nang tawag yan? Yung tanim ng mumu. Arong. Tanim ng mumu. Ayan, tingnan nyo naman si Cobra Fern. Milyon ang worth yan. Oh my God, sa Amerika yon. Dino mo yan, $20,000 daw ito doon sa Amerika. Eh dito, pinupulot lang natin. Oh my God. Oh. See? Ang ganda ng Cobra Fern natin. It's Cobra. Tayo Ganda. Pero usog, ang ganda. Ito naman si Asplenium dadang. Asplenium papa. Andito yung pap ay na isa na maliit. Maliit. Hindi siya masyadong ano, pero ilipat natin ito sa mas malaking pot para makabulusok siya. Katulad ng isa. Ito, Warsawichi ay. Ang laki ng cardboard natin. Nanganak o, tumubo na isang dahon na Ang tumubo. Konggo natin. Ala, nasumtumba na si Konggo. Luya, oy. Ano natin yung propagate natin yan? Si Albert, Prince Albert. Ito ba? Oh, yung ganda. Isang ano ba? Ang ganda nito, guys. Oh. Nanganak ito. Kita mo? Nanganak siya. Isang dam. Isa lang na leaf. Oh, dito oh. The only leaf from the bulb. Wow. Look at this. Look at this leaf. Wow. Amazing plants. Oh my God, ang ganda. Kita mo, dito naman, para naman siyang wings. Just like wings. On the wings of love. Tararararara. Ang dami ng anak nitong mga cycas na guys. Ang dami na. Talaga. Oh. Aywan. Sensation natin nandun. Nako, yung screen natin natanggal na. Nadaganan na sila ano, Chapense at saka si ano. Tingnan nyo naman yung big bill. Very big. Very long ang leaves. Ang length ng leaf. Ang isang leaf nito ay siguro 2 meters. Look at that. Pero ito kamuntik mamatay ng bagyo ha.
Naka-recover siya. Kita mo, ito si Japan Fern tawag namin. Pero Silver Angel Wing ang tawag nila. Yung iba. May nakita kami sa expo. Mas maliit dyan. Kita mo? Ha? And then, ito yung mga hoya. Dito tayo sa Petit Jungle 2. Petit Jungle 2. Okay, ang dami nating tour ha. Petit Jungle 1, di pa tayo pumunta. Ayan, nagkaroon na naman uli ng baby. Papa! Ang daming baby. Si Angela. Wow. Sa ikas natin, dumami ha. Very nice ha. Tingnan nyo naman yung mga cardboard natin kung saan cardboard pa. Look at this. May bunga, may bunga. Ayan, try natin magpa-propagate. Ayan oh. Diba? Madami pang tanim doon. Oh my gosh. Huh? Dito naman ay meron pang marami. May sensation. Ayan, yung William natin, nadaganan. Ang lalaki pa ng chapense. Tingnan nyo naman ang chapense. Ang lalaki na ng dahon, no? Oh. Wave of love. Ang laki na na yung wave of love dun sa wall. Lumaki na. Kap-kap fern, nandyan sa sahig lang, oh. Oh, mga fern natin nandito. Yung mananaw, ang laki na, sobra. Ala, papa, lumaki na ng gusto. Mananaw? Oo, lumaki na. Ala, lumapad. Ang liit-liit lang nito noon. Malaki na. Kakagulat naman to. Ala, nagulat ako. Ito, ang laki na rin ang Zamia dito, oh. Ang laki na rin, oh. Nga, sabi ko nag-yellow. Ay, bakit nag-yellow? Hindi, may cut daw yung mga dahon. No? Dapat mainitan to. Isinilong mo kasi eh. Dapat mainitan. Meron pa isa sa ilalim. Oh my God. Si Moonlight. Oh, si Moonlight. Naganan na si Sensation. Ayan. Daming Sensation dito. Nadagandaganan na ni ano. Ang daming asikasuhin. Grabe.